Ano po? At hindi lang po wellness, isa sa expertise ko po ay tungkol sa aging and the aging process. Sa tingin ko magiging interesting para sa inyo. Ano po? Nakikita ko marami pa pong bata. Ano? Okay. Now, pag sinabi po natin, may sikreto po ba ang paghaba ng buhay? Meron po bang sikreto? Di siya, meron po ba sikreto? Secret. Okay. I'm sure, marami kayong mga kwento, may mga kamag-anak kayo kung sa Insta, o ka na. Saka, meron po ba dito kung may kamag-anak 100 taon na edad? Yes, sir. Father, ano pong edad? Ano po? 102. Lakpakan po natin yung kamag-anak ni Father. Hindi na po yan. Sabi nila, ano ba sikreto? Pag malaki ang tenga ng mga buhay, tulad ni ating mga chupis tugin-go na, malaki ang tenga, buhay pa rin. Pinalaki lang po ang tenga. Anyway, sa buong mundo po, ang record holder ng pinakamahaba ang edad ay si Tomoji Tanabe, 116 years old, nakatira po sa Southern Japan. Ang Southern Japan, nandun po isang village, yung Ojimi Village, nandun po world's longevity village sa buong mundo. Ang halos na mga nakatira doon ay mga centenarians or super centenarians. Isa po siya doon. Now, si Juan Ponce de Leon noong 14th century, isang Spanish explorer, siya po'y lumayag, hinahanap po niya ang Fountain of Youth. Ito pong Fountain of Youth, pagdating po na niya sa Amerika, sa bandang Florida, sabi niya, di hata yung Fountain of Youth. Napag daw, naglub-lub ka doon sa tubig, paglabas mo, baka ka na. Sana mayroon ganyan. Sa ngayon po, yung Fountain of Youth in St. Augustine, Florida, is still existing. It's a tourist destination. Pero totoo bang pag naglub-lub kayo ng babata? Of course, hindi po. Hindi po totoo. So, ano mo ba ibig sabihin ng aging? Sa medisina po hanggang ngayon, yan isang proseso na hindi na masyadong kompleto maintindihan ng medisina. Dahil naintindihan na po yan, meron na pong gamot sa pagtanda. Meron kayong pag-ininom, babata na ang tao. Hindi pa po kayang gawin ng medisina yan. Dahil ang pagtanda ay napaka-komplikadong proseso. Ano po? And itong pagka-komplikadong proseso, ang ibig sabihin po ba ng pagtanda tulad po ng alak na habang tumatanda, mas sumasarap. Ganyan po ba ang pagtanda? O, sa totoo lang po, sa tao, ang pagtanda po kaakibat ng maraming pagbabago sa katawan na ang kahanggan sakit at eventually kamatayan. Ano po? So, gusto ko lang i-explain ng pathophysiology na bakit tumatanda ang tao, bakit namamatay. Meron pong point sa edad ng tao na yung ating mga cells, mga tissues, magsisimula po mag-deteriorate at mag-breakdown. At maapektuhan po ang function, tulad sa muscle, manlalambot tayo, yung buto, mahina, yung ating pandinig, balat, yung ating mga joints, hihina ang resistensya. And of course, lalo na pagdating sa ating pag-iisip. No? At eventually, yun ang kumamatay na yung salit, iba-ibang klase sakit. Yan po through time, mas dumadami ang posibilidad, tumataas ang posibilidad. Habang tumatanda, mas mataas ang chances na magkaroon tayo ng iba-ibang klaseng sakit. So, sa totoo lang po, ang aging po ay hindi po siya sakit, kundi po siyang proseso ng buhay ng tao. Na lahat po tayo dadaanan po natin. Ano po? Marami po mga teorya. Ano ba ang dahilan ng pagtanda ng tao? Bakit ang tao hindi dapat tumanda? Bakit hindi tayo dapat umidad ng 200 years old? O 300 years old? O nung panahon ni Methuselah, ilang taon po si Methuselah? 900 years old. Bakit hanggang at the most 100 lang? So marami pong mga pananaliksik ginawa ang siyensya. So may mga ibang teorya kung paano at anong dahilan ng pag-edad. Ang pag-edad ho ba'y sabi nila dahil sa merong disturbance o imbalance ng psychological, sociological, and physiological or biological factors.
Meron po tayong theory ng biopsychosocial theory na kung saan ang buhay ng tao is made up of the body, mind, and spirit. At ang kalusugan po is an interplay ng psychological factors, biological factors, and sociological factors. Sabi na, ang tao daw ay tatanda pag merong imbalance itong mga factors na to. Like for example, psychological. Pag lagi daw tayo na stress, mas madali tayong tumanda. Pagka mahina ang resistensya natin, dati pinangalagaan ng buong katawan natin, madali tayong tumanda. And pag wala tayong suporta, walang medical care, walang social support, madali raw pong tumanda ang tao. Isa namang theory, ang theory ng free radical. Ang pagtanda daw buhay dahil nag-accumulate ang isang chemical poison o harmful chemical sa body natin called free radicals. Ano pong free radicals? Ang free radicals po ay mga chemical na nag-accumulate sa body natin. Nakukuha po natin sa sobrang exposure sa sunlight, pollution, certain infections can also cause these harmful free radicals. Certain poisons in the food we eat, excessive stress. And all of this can lead to either temporary or permanent physical damage to our body, leading to either injury or disease. So these free radicals, nowadays, ito yung isa sa mga pinaka-accepted theory, the free radical theory, because man is exposed to a lot of factors both within and outside of his body. And this somehow affects his or her longevity. No wonder po, yung mga tao mahaba ang mga edad. Wala po sila sa lugar na nandiyan yung mga factors na yan. Like sa Ojini Village, napaka-fresh po lahat. Wala pong pollution. So, this theory is associated with the different diseases, whether sa katawan natin or sa utak. Of course, free radical is associated with Parkinsonism, dementia, and Alzheimer's. Now, meron isa pong another theory. It's also being considered yung growth hormone theory. Ano po yung growth hormone? Ang growth hormone po ay isang substance na sinisecrete ng ating body para tayo tumakad, lumaki. Ano? Now, pag tinanong ko po sa inyo, anong edad po nagsisimulang masasabing tumatanda na ang tao, Father? Life begins at 60. 60 ka, Father. Okay, medyo okay sa Father. Kayo po, Father? 50 po. 50. Okay. Father? 40 na. Yeah, life begins at 40. Life begins to deteriorate at 40. Actually, magugulat po kayo na sa theory ito, ang pagtanda po magsisimula after 19 years old. After early 20s, that's the time you're already considered getting old. Because that is the time na hindi na po tayo nagsisecrete ng enough na growth hormone. Di ba ang tao tumatangkad hanggang age 19 o early 20s, tapos kahit anong gawin niya, hindi natatangkad. Because there is already a sudden, followed by decline in the growth hormone. So ang pagtanda po starts as early as 19, 20 years old. Ano po? Now, this growth hormone theory, na kung saan the moment na po siya bababa na ang pagsikrit, it is associated already with the following human growth hormone deficiency symptoms. Pagsisimula na pong humina ang muscle, magdipis ang buto, madagdagan ng taba, magsimula magkaroon ng pagbabago ang balat, pagkahina, moodiness, anxiety, and depression. So this growth hormone is also associated with a lot of different abnormalities. Problema po sa cholesterol, overweight problems, sleeping problems, muscle tone. Ang dami po, halos lahat ng katawan ng tao is affected by the growth hormone. No wonder, ito pong si Arnold Schwarzenegger. Ito po yung katawan niya nung siya medyo bata-bata pa. Pero nung tumatanda na po siya, nagdi-decline ng growth hormone niya, yung muscle po, napalitan na ng taba. Nanghina na po siya. And lagi po yung masakit ang muscle, especially po sa hapon. Ang tawag po dyan, muscle fatigue syndrome. Very common po to sa mga lalaki, starting especially at the age of 40. So kung pakiramdam niyo po pagdating ng hapon, parang sakit ng buong katawan niyo. Hindi naman kayo nag-exercise. Baka meron na po kayong muscle fatigue syndrome. And this is because
of a reduction in your growth hormone. Ano? Another theory po, ay sabi nila, is there is a decline in the sex hormones. At alam natin, pagka sa babae, nawala ng estrogen, ano pong tawag doon? Menopause. Sa lalaki po, pag nabawasan ng testosterone, andropause. Okay, so ang andropause ho, ito po hindi katulad ng menopause. Sa menopause, mas kitang-kita ebidensya. Pipigilan sila ng regla, magsisimula ng mawala ng drive, magsisimula na sila tumaas ang presyon. Pero sa lalaki po, hindi very evident, but it is existing, andropause. Once your testosterone starts to get low, you will develop symptoms related to low testosterone. Yun nga po, yung muscle fatigue din, reduced sexual interest, muscle atrophy, breast engorgement or enlargement. So, through time, makikita po natin yung litrato natin ng tayo, bata, teenager, ngayon, tingnan nyo, talagang may pagbabago po. No? And this is affected by our sex hormones. Ito po isang another theory na pinaka-latest po, yung genetic theory. Yung sinasabi nila, meron po ba kayong longevity gene sa pamilya nyo? This is the gene theory. Ito po yung nabackup ng isang landmark study from 1995 to 2010. 1,000 po yung mga subjects and they were able to prove that in these people who live more than 100 years old, they have in their body a gene called the longevity gene. That no matter what you do, you really have a long life. No? So, ang kanilang accuracy in predicting that you will live long is 77% if they will determine in your genes na meron kayo nito. So, siguro po yung 102, baka may longevity gene po yun. Ano man ang lifestyle niya, huwag lang yung sobrang mali, eh hahaba po ang buhay. Another theory po, yung immune status. Sabi nila, pag humina ng immune system natin, madali na tayong magka-cancer, madali na magkaroon ng sari-saring sakit, at yun ay kamamatay at ikatatanda natin. And this is the senescent cells theory. Inaral po nila na yung mga taong merong senescent cells theory, madali po silang magkaroon ng iba-ibang degenerative disease like arthritis, diabetes, hypertension, or even cancer, leading to early death. No? So, in this theory, sabi nila, one way to live longer is immunotherapy, and stem cell therapy belongs to this category. Di ba meron mga nagpapa-stem cell kasi gusto umaba ang buhay, gusto mong bumaba. Isa na po ang ating former President GMP. Nagpapa-stem cell po. And then another theory is the overuse theory or the wear and tear. Overuse it and you lose it. I always advise my patient, pag nag-exercise kayo, moderation, do not over-exercise. Kasi you may have this wear and tear theory and you may get older faster than the others. Pag laging ginagamit ang isang part parang sasakyan, mas madali po mag-start. Katulad ng joint natin. Pag sobrang sipag, lakad ng lakad, after a some time, ito po yung madalas magkakaroon ng osteoarthritis. Doing wear and tear. So, tissue damage due to wear and tear occurs when the body, like a machine, fails to repair itself, leading to aging and the different diseases. So, what is really the accepted theory of all those theories na mentioned? Sa ngayon po, wala pang pinag-agrihan ng siyensya. Sino ba ang tama? Lahat po ay understudy. Meron din pong pag-aaral na yung mga tao daw nasa rural lives longer than those who live in the city. Maybe it's the basic, the lifestyle. At meron din po sinasabing married couples live longer than single. The exception po yun. And women regularly outlive men. Ito po yun. Mas mahaba ang buhay ng babae kaysa sa lalaki. Now, is the Filipino elderly increasing in number and living longer? Ang sagot po dyan, yes, ang Filipino elderly is living longer than the Filipino elderly years back. Noong po 1975, the average life expectancy ng Pilipinas only 60.9 years old. Ngayon po, as of 2010,
an average of 71 years old. So, medyo gumaganda na ang ating batting average. Pero yung ating 71 is just the age expectancy ng Amerika noong 1975. Malayo po. But the world's record holder ng longevity are the Japanese. Ang average Japanese po ngayon can live up to 82.5 years old. And it has something to do probably with their lifestyle, with their diet, etc. Okay? Now, myth or fact, persons who live longer die due to old age. Yung mga taong sobrang tanda at eventually mamamatay, ang kinamamatay daw po ba old age? Totoo po ba yan o hindi? Yes. The truth is, wala pong taong namamatay sa old age because old age is a process. Nung tinignan po nila yung mga tao, namatay yan sa pagtanda, 102, 103. Nung in-autopsy po nila, nakita nila, they suffer from multiple organ failure inside the body. Hindi lang na-diagnose early on. So nobody dies of old age. Man usually die of organ failure due to disease. Okay? Now, what are the common age-related health problems? Pagtanda, ano pong madalas na ina-assure na pag tumatanda, ano ang mga problemang pwede natin makuha po? Arthritis, hypertension, Vision failure. yan, vision failure. Sino po dito medyo, pag nagbasa kailangan may salamin na? Yeah, this is effect ng aging. Sino po dito yung pag kinakausap, hindi na masyadong makadinig? Hindi na tumitigas yung buto at yung mga masa. Actually po, natural po, pagtanda ng tao, humihina talaga ang pandinig. There are age-related changes sa cells ng ating tenga. Malinaw po ba ang tingin natin yan? Medyo malabo. This is what's being seen by an elderly na malabo ng mata. Of course, dementia. Forgetfulness. This is common among aging. And hopefully sana hindi mag-Alzheimer's. No? Now, these are the different minor, non-life-threatening age health-related problems. Yung balat po, magpupulubot na, magiging dry na, puputi na po. Yung mata, lalabo na, kailangan magbasa na, may katarata pa, hihina pandinig, magiging very poor na ang bowel movements, constipated. And then arthritis, muscles are weaker compared when we are 20, 30 years old. Akala natin kaya, pag ginawa, hindi na pala kaya. But the major life-threatening age-related health problems, nabanggit na yung iba kanina, cardiovascular, hypertension and heart disease, mga cancer po, diabetes, kidney disease, and Alzheimer's. Now, ano ang mga karaniwang sakit ng nakatatag ng mamamayan ng Laguna? Gumawa po ako ng pag-aaral sa mga elderly ng UPLB, Los Baños at saka ng Calauan. Ano po? At ang kinalabasan po ng pag-aaral, pagdating po sa emotional profile, karamihan po ng mga matatanda sa Los Baños, 60% are generally happy. 40% sometimes happy, sometimes sad. It's normal, no? Pero tingnan niyo po yung elderly sa barangay Dayap sa Calauan. 60% mostly happy, pero marami po ang malungkot. Generally, they are lonely. The elderly in a typical barangay compared to elders na medyo progressive, mga professors, mga faculty. May difference. Pagdating po sa functional status, pag nagkaedad na, functional pa ba ang Pilipino elderly? I think the same. 95% functional. Hindi yung nakaratay na, hindi yung naka-wheelchair na. Majority po ng Pilipino elderly are still functional. Pagdating naman po sa sakit, may pagkakaiba.
60% po sa elderly sa Los Baños have no problems, health problems. 40% lang ang may sakit. Mas marami po ang may sakit sa barangay elderly Calauan. 60%. Ano-ano mga sakit nakikita? Sa Calauan po, number 1 is arthritis. Because they're for sometimes being pineapple farmers or laborers. No? So their joints has been a problem. No? Hypertension, kidney disease, diabetes, and heart disease. Sa Los Baños naman po, hypertension, number 1. Siguro dahil sa may pera, mas maraming nakakabili ng mabawal na pagkain, maaalat, maraming mga activity in life, stresses in life, arthritis, diabetes, cancer. Halos may pagkakaparehas, hindi nga lang parehas ang ranking. Ano? Now, anong pagkakaiba niya sa national statistics natin? Hindi din po halos nalalayo. In fact, the top 2 killer diseases of Filipinos nowadays, puso at saka stroke. Ang cancer po, umakyat na po siya, number 4 na po siya. And then, diabetes, nasa top 10 na rin po, at saka kidney disease. Yung usual na infections and diarrhea, dati-dati, laging nasa top 10, medyo nawawala na bumaba. Because of good modern medicine and good medical system. Now, sa Amerikano po, ganun din po. Heart din ang number 1 killer nila. And then, followed by cancer. Pero mapapansin nyo sa kanila, stroke. Yung Alzheimer's po, nasa top 10. Sa atin po, wala pang Alzheimer's, pero sa Los Baños, ilan-ilan na po yung nakikita naming documented Alzheimer's. Ang problem po sa Alzheimer's, once you get Alzheimer's, 24/7 caregiver dependent. Kailangan po tutok ang caregiver. Pag lumabas po ng bahay yan, hindi na niya alam paano buhay. That's Alzheimer's. Hindi niya alam na ito'y susi. Ang memory niya, unti-unting mawawala from the recent down to yung unang na laban niya. So darating ang araw, hindi na niya makikilala asawa niya, hindi niya makikilala mga kamag-anak niya. Now sa mga Hapon, is there any difference with us in Americans? Wala rin po. Ang top killer din nila are cerebrovascular deaths, strokes. Marami pong strokes sa kanila. At saka nasa top 10 nila suicide at saka po stomach cancer. Bakit stomach cancer? Maybe sa their diet. Nalilig sila sa mainit, sashimi. So, ang top 2 killers ng Pinoy, atake sa puso, atake sa utak, or brain attack. Ano ba? Atake ay biglangan at nangamamatay. Kanya sabing atake. Sudden. Wala pong warning yan. Ano? And anong usual dahilan ng mga atake sa alta pressure po is related sa stroke. Pwede rin po kayo magkaroon ng heart attack pagka may alta pressure o may sakit sa puso. No? So, anong dahilan ng alta pressure at sakit sa puso? Ano po ang dahilan? Nagpa-check kayo kanina? Cholesterol po. Cholesterol. That is the enemy. Yung pong plaque na tinatawag, yung kulay dilaw po, through time, depende sa decade ng tao. First decade, wala pa po. Second decade, third decade, medyo nag-build up na yung cholesterol deposit sa ating blood vessel. Up to pagdating na sa fourth or fifth decade or sixth decade, halos nag-narrow na po yung daluyan ng dugo. At kung ito pong ugat na ito ay ugat sa puso, pwede pong maatake sa puso. And this atherosclerosis is related to an unhealthy diet, which is usually the bad cholesterol and too much stress. No? So ito yung sinasabi ko, pag meron kayo na balita na stroke siya, bakit ba siya na stroke? Yung ugat po sa utak, either pumutok o nabarahan po. No? And pag naman atake sa puso, yung blood vessel na nagsasapply ng dugo sa muscle ng ating puso, kailangan din po ng nutrition ng muscle. Pag wala na pong gasolina yun, wala na oxygen, mamamatay yung part ng puso. Heart attack po yun. No? And this is all related to atherosclerosis. So, ang blood pressure, of course, hindi lang cholesterol. May mga risk factors po na maaaring wala na tayong magagawa. Like for example, meron tayong lahi ng alta pressure. Sa mga kaparian po, taas po ng kamay, sino pong may alta pressure? Ngayon, documented. Lahat? Nakapagpa-check na po kayo ng BP nyo. Okay.
Sino po nasabi may alta presyon? Hindi nagsasabi ng totoo siya. Ako din, meron na rin po. Now, maaaring may laki kayo, o kaya ang pagiging lalaki, gender,